Walang kawala ano? Ayos. Mga discarding ano? Discarding monitor. Malupit. Pistan mo na yan ah. Kahit saan pala, no? Pwede pambakal. Pwede pambakal no? Ang pangalan natin taas. Hello! Kahit saan Di kayo nalo! kahit saan nakakapit yung... Balik. Ano bilhin mo yung ganyan? Wala pang dalawandaan yan. Ha? Wala pang dalawandaan. Saan lang? 300. 300. 300 bilhin ko yan. Hindi mo na 500. Bilhin ko na 500. Bayaran mo na. Alright. Berada ka, ay. Kalipar. Yada tayo na. Ayun. Black. Ayun yung banso. Parang gusto na ipin. Oh! Halo ba rin? Huwag ka na dito naman, huwag sa kabila. Masanay ka na dito sa kabila. Eh, sarang to. Nung maray na, sasarahan yan. Nung maray. Ayun na po. Lahat po yan. Sasarahan yan. Tulog mo kasi. Ano nangyayari yung ano? Oo. Nasabutan mo ko ng... Tampakan mo ko ng kalimutan. Yun dyan, nandun na ito sa gilid dyan. Ha? Yun dyan. Sana all. Pag-imstate lang. Ha? Wala itong gamit. Dito yata sa labas, tol. Tol, dito sa labas. Tiyan mo dyan. Ayan. Pinasok pa lang. Ha? Good. May lagayan pa ba sa taas? Ayan, pwede na yan. Dito mo magkakita daw. Open mo na yan, oh. Ibagin mo na yan. Ibagin mo na yan. Ibagin mo na yan. Di ba nakabuti dyan eh. Ibagin mo na yan para vlog may vlog ka na dyan. Iyan. Walang problema yan. Eh, nabago yung plano eh. Ano nagawa? Dalawa dapat yan sa pinto. Kasi nandito dapat ang pagpunga sa baba. Eh, nabago baga.
Sige na, tipagin na yan. Diyan nga lalagay yung pinto. Pinto na lang din mo yan yan. Oh, iprantara. Hindi, ayan. Tapos yan. Dito nga ang pinto niya, no? Abot na yan. Dilo. Sayang lang natin. Dito ka, dito ka. Ando sa hardware ng martilyo. Hardware. Wala, maganda. Lo, halo ko, lo. Wala man, lo. Halo. May martilyo kayo dyan sa taas? Andiyan ba may martilyo? Oo. Iwan mo yung kalaki. Ang mata, iwan mo. Iwan na yan, ang mata. Kahit na galit, nagkalis na. Bilis lang pala, oh. Galit tawa. Sira. Bagong kurma. Bagong ano ngayon, bagong kurman. Urman nga yan. Galing yan eh sa ano? Tayuman. Taga Tayuman yan. Huwag ka na makialam dyan. Pag inasintadan yan, walang madaanan pag ang talo. Oh. Wala mang madaanan pag halo, nakakatutilo halo. Bakit tayo madadaanan pag di mo tinipag yan? Hindi, pag walang madaanan tilo. Naghahakot si tilo halo. Oh, Madaan sila. eh. Uy! Wala ka yung tao sa kilid. Ay, Mari! Mari! May ano, bawa kurma ko. Wala sa hulog yung nagtitibag. Tao! Mga tao! Sige! Diyan! Hindi naman siya magawa. Kaya siya nasisira. Kalaban ko dito lapit. Pumunta na pala ni Tis Franz doon, nagsira ng panel. Hindi kasi siya nagawa, kaya siya nasisira. Wala. Asa na si Sally Pastor? Ayun o. Ayun o. Galit si nanay. Asa si Sally Pastor? Ay, sa loob. Ano ka? Nagka-camera. Videoan mo na si nanay, nag-scatter. Kamay na eh. Ano naman? Ala na din sa camera ko eh. Wala na yung video.
kailangan. Walang video. Mari. Ito po muna kailangan ng video. Kung talagang isprang naman tibang pader. Look! Buta mo ako na yung halo. Kung paano lang niya sa talbong. Kapit man lang. Buta mo ka na dito. Ito nga, ano ko. Ano ko ito. Hoy! Halo block nga! Grabe na kasi tila. Saan yung bakal ko, no? Laki na yung halo. Hindi ba pinuto? Tama naman siya. Mabot mo hanap lang. Ang kasi pagbango. Papalayasin mo nag-aabakan. Tignan mo yung bagyo. Pag inaabangan, hindi yung tumutuloy. Di ba? Oo. Papalayasin mo yung nag-aabang. Oo. Oo, malapit mo yung ulan. Abot yung isang bakal. Isang pinuto kong bakal. Ayaw naman. So, kuha kayo sa dyan. Isang Awa ng Diyos. Maraming chicks. Sawadika! Bawal ba? Ka ba? Pag nahuli. Ka ba? Di man. Bawal lang naman niya pag Pag nahuli nga, pag nahuli. Oo, pag nahuli, kawawa kang bata. Wala
Scatter more. Sige daw, wala. Hindi na daw. Wala naman din na pala yan. Kanya lang. Ibanda mo nga dito anak. Para hindi na ano. Ayun o. Yung flies, hanap ka, putol ka after wear. Lumakal tayo. Namanya wartawan, diba? Sabi niya, tapos tago yung siya. Oh, tapos, tawag ko naman. Sawadee ka! Sawadee ka, itong lock night noy! Monica, Wala namang ganyanan, tol. Wala namang ganyanan ng purma, tol. ano siyang pak mo? Wala namang ganyanan ng purma. Monica. Sawadee ka! Asawa ni Kap! Rap, rap, rap. Asawa ni Kap! Ginagawa niyo dyan. Sira yung gawa namin. Insan! Loko ka! Nagawa mo dyan. Dati Frankie. Patong mo kami sa patong mo. Kadakol. Kadakol. Hindi nawawalan ng ubo. Dami kawawa naman. Oo, pati dito mayroon. Oh, hindi na, hindi na. Saka na, tapos na, tapos na. Oh, itlog mo si Lula. Ibang, sabi ni Bang niya.
pala. Ay. Ha? Wala na. Lahati lang. Bakla. Halo blak. Bumbu, bumbu. Halo blak pa. Last. Palaman na lang kulang. Ito Kuya Gacho, gamit mo pa to? Sige na kung... Sana lang halin. Ito.
Kalahati pa. Harap mo pa ng lahat oh. Sarado na ang bahay. Ako sa'yo ka-vlog ka di. Isang oras. Kailangan ka-vlog sa kadlaw. Yung tama mga pre. Diba na? Nagkatagan ko nag-vlog niya. Nag-cutter. Challenge. Siya kayo nag-video. Abi na akong kakuha ang GoPro. Mag-ibig sa lamisa. So, pisti kaya rin yung camera. Pagkay mo kayo gulo, inyo baga tanong mo nga. Ikan lang din na ba sa lamid. Ikan lang tayo magbag ito sa pag-gilis. Kasi mag-anos kaya babi. Mag-cutter. Sampul naman tato ko ah. Uy, gibidyohan. Lamihan, piste. Nag-vlog mo yung tulak. Sa kabilang naman sa status kilo. Kaya ay gani. Pagka mo mag-scatter. Pagka mo mag-scatter. Patal ka tayo. Yapo-hapo lang. Makapay nag-testing na kamaw dayon. Ano ako? First time na ako gamit anak. Kung hindi dumating si Kapakpak, hindi ako mag-scatter din eh. Dumating man si Kapakpak, nalimpyo.
Nabutol ako sa bakal, katarang ko lang. Ha? Bakal? Hindi mga kumakandar mo kayo din. Wala mo na. Meron pala ito dito. Ha? Naginin lang. Kami babalat dito na ito. Oh! Wala. Hirap kasi yung grinder. Hirap andarin. Ano sa plat ng light?
Yasip mo. Wala siya guys. Ito nag-live. Wala. Wala. Ulipad ko dito sa dito. Ha? Lagyan mo. Ano ba? Pula to? Lagyo. Yun. Kuya Corn, no? Ulang. So ayan mga kauray, tapos na natin itong asintadahan. Ayan, may bintana na rin po na magiging CR. Ayan, lagyan natin uber. May bintana na. Ayan, magiging bintana po sa likod. So next po dyan sa CR ay purma. Purma na magiging slab po yan. At magiging landing yan dito, hagdan, paakyat doon. Tapos may dalang step doon, pagpaakyat. So ayan, ang ganito lang po natin vlog. Maraming salamat po. I love you all. Bye bye.